Hey guys, we just finished swimming and showering. We're here, Eastwood Richmond Hotel. Hi everyone! Magandang hapon! Narito tayo ngayon sa Richmond Hotel sa Eastwood sa Quezon City. So, staycation muna tayo ngayon, guys. No? Overnight ito for 22 hours. So, check-in tayo ng 2 p.m. kanina. Then, check-out tayo tomorrow ng 12 noon. Iikot namin kayo dito sa room kasi maganda siya, guys. By the way, Mami, paano nga ba natin na-discover itong sa Richmond Hotel? Bale, meron tayong club access or nag-member tayo sa club access. So, meron siyang special rate for the members nitong mga hotels ng Mega World. Not only in Richmond, meron pa siyang different hotels in Metro Manila, Tagaytay, I think Cebu, Iloilo. Palawan and Boracay, meron din, di ba? Boracay. Boracay Palawan, meron. wala. Palawan wala. Ayun. So, yun. Basta mga Mega World hotels like meron pa yung Belmont, Savoy Hotel, 'di ba? Meron Meron din Tapos ano sila. nga yung isa, yung Kingsford, meron din sila. Meron din sila sa Lucky Chinatown. Meron din sila sa Tagaytay, Twin Lake. So, yun guys. Room tour na tayo. See ya! Ito na guys. Papasok na tayo dito sa ating room. Hi guys! Naririto tayo ngayon sa room 3610 dito sa Richmond Hotel sa Eastwood, Quezon City. Mabilis ang room tour lang tayo guys. So pagpasok mo dito sa main door, dito sa left side, meron ditong dalawang malaking pinto ng closet. Pagbukas mo, dito, meron silang libreng hangers. Meron sila ditong mini vault para sa mga valuables na kailangan nating itabi. And then, yun, merong plancha. Tsaka ironing board. Meron ditong extrang drawer para sa mga iba pang bagay natin, mga personal things. Then, yun, merong sleepers para dito sa loob ng room. Meron sila ditong mini fridge sa baba. So, wala siyang freezer. Para lang talaga siya sa pagpapalamig ng mga drinks na. Merong electric kettle dito, merong free na coffee, sugar, tea, creamer. Yan, para sa coffee kung gusto mo mag-coffee. And then, meron silang complimentary na dalawang bottles ng water. Yun, si Mami. Galing mag-video ni Mami, di ba? Dito ngayon, sa kabilang side, ito yung lagayan natin ng luggage. And then, ito, anong tawag dito? May dresser ba to? Dresser. Dresser. O basta yun, hindi namin sure kasi kung dresser nga ba tawag dito. Paki-comment na lang sa comment section kung dresser nga ba tawag dito kapag ganitong sa hotel setup. Naka-split type aircon tayo dito. Guys, malamig. Grabe, ang lakas. Hindi ko alam kung anong temperature siya nakaset, pero malamig. Kasi sa labas ngayon, sobrang init. Pero ang lamig-lamig dito sa loob. Tapos, yan, merong TV. Hindi pa lang namin na-check kung merong Netflix to. Pero later, check natin yan. Then, on this side, merong coffee table. Guys, ang bigat. Sinubukan ko siya kaninang buhatin. Ang bigat. Siguro kung may 30 kilos yung bigat niyan. Tapos, eto, dahan-dahan. 1, 2, 3. Charan! Twin size yung bawat bed. Meron ditong sofa. Kung tutusin, medyo malaki tong room. Pakita mo, Mami. Siguro mga nasa 35 to 40 square meters itong kwarto. Doon naman tayo ngayon sa toilet. So, pagpasok dito sa toilet, on the right side, yan, andito yung ating toilet sink. Tapos, naka-granite countertop to, guys. Angas. Kasi may malaking salamin. At dito sa ilalim, may pa-blower. Tsaka, merong weighing scale. For sure, mamaya magtitimbang dyan si Mami. Tapos, dito sa taas, meron tayong mga libreng dental kit, vanity kit, merong glasses dito, intercom for emergency purposes.
And then, ito yung toilet bowl. Merong pa bidet. No? Talagang social pagka merong bidet. At malakas ang tubig. Oh. Mapanakit yung bidet. Dito naman yung shower area. Guys, ito yung gusto ko sa shower area kasi naka-enclose siya ng ng salamin from top to bottom. Although itong pintuan, merong konting awang dito, siguro mga 1/4 pa. Pero at least, hindi nalalabas dito yung tubig pagka nagsha-shower ka. So, kasi pet peeve ko yun guys, kahit sa bahay namin. Pagka itong areang ito ng CR, nababasa, naiinis ako. Dapat dun lang sa shower area. For safety purposes na rin kasi, 'di ba? Kasi kapag ka dito basa rin, may tendency na madulas tayo, 'di ba? So, mas maganda i-keep lang yung water doon. Ito pa guys, may papakita kami sa inyo. Ito ang view natin. 1, 2, 3. Charan! Ayan guys, city view yan. Ito yung Eastwood, yung mga buildings na yan. Yung mga bahay na yon, hindi ko sure kung yan ba yung Green Meadows buildings na yan. I think yan yung Ortigas area naman. So that's it for our room tour guys. Mamaya, akit naman tayo dun sa 39th floor kasi nandun daw yung pool tsaka yung gym. Okay, so papakita namin sa inyo. Tapos tomorrow naman sa breakfast buffet. Buffet nga ba yung breakfast dito? Buffet yung may kasamang breakfast buffet. Okay. So susubukan din natin na makapag-video para makita rin ninyo yung breakfast buffet nila. So see you later. See you later. Bye-bye. Second floor. Going up. Merong direct access sa mall dito sa second floor. Yan guys, dyan tayo galing sa Richmond Hotel. And then meron siyang direktang access dito sa Eastwood Mall. Kain muna tayo. Andun na sila Lola Beth, si Lola Connie, tsaka si Rocky. Sermon na naman. Sermon. Puro sermon. Welcome back to my vlog, guys. And for today's video, we are in Eastwood Richmond Hotel. And we're just here for a staycation with the family. Yeah. Parang napas Maindila eh, no? Oo, sa'yo. Kim Kardashian accent yun. Kim Kardashian na. Para umiirin pag natatae na. Kadiri! Meow! Meow! Wala na si Daddy, magsiswimming. Hi guys! Food trip muna tayo. Ayan! Dami naming food. Papakabusog tayo. Hi guys! So ito yung view mula dito sa room natin ngayong gabi. Ayan, kita nyo naman no? Ang liwa-liwanag dun sa labas. Ayan, dito sa baba. Ayan, yung babang yan. Yan yung Eastwood.
hanggang dun. Tapos, yan yung may mga sasakyan, yan yung C5, and then yung kabila niyan, I think yan na yung Green Meadows. So, mga residential area yan. So, kanina kasi nakita ninyo yung yung itsura niya during the day. So, ito naman yung itsura niya ngayon at night time. Good morning. This is our view early morning, Sunday. Halos walang sasakyan sa baba. Good morning guys! Nandito tayo sa swimming pool. Early morning swim. Ayan si Mami at saka si Lola Connie. Si Lola Beth. Ito naman guys, ang gym. Nandito si Ate Rohan. Hi Ate Rohan! Hi, we're going for breakfast. Hi everyone. Hi! So magche-check out na Check tayo out dito time. on our second day dito sa Richmond Hotel Eastwood. Anong masasabi mo sa naging stay natin dito, Mami? Masaya naman. Masaya. Masaya, oo. Sarap ng staycation. So malapit lang to sa atin. Yung experience masaya pa rin naman. Tsaka yung breakfast natin kanina. So ano nga ulit, Mami, yung yung club access na meron ka dito? Yung club access membership, 1 year membership yun. Discounted rate dito sa Mega World Hotels. Yeah. So yun, guys, actually itong room na ito, na-check natin, medyo may kamahalan siya, no? Pero dahil do sa club access, halos siguro mga 40 to 50% yung na-discount natin dun sa overnight stay natin dito sa room. Kung interested po kayo na maging club access member din po dito sa Mega World Hotels, please comment refer sa comment section itong video na ito. At para ma-refer po namin kayo dun sa dun sa naging ahente natin. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, Ronan's Journey, please consider subscribing by hitting that subscribe button and paki-hit na rin po yung notification bell para po lagi kayong informed sa tuwing mag-upload kami ng mga bagong videos. At kung nakasubscribe na po kayo at lagi na po kayo sumusubaybay sa mga videos natin, maraming pong salamat at patuloy po ninyo kaming samahan sapagkat sa Ronan's Journey, we enjoy the moment. One shark at a time. Bye everyone! Bye!